Ang spoken kong ito ay pinamagatang driver. Driver, 6 na letra pero napakarami na nila. Karamihan sinasabi ng iba, basta driver, sweet lover. Hindi porket ganun ang trabaho nila pwede ka nang manghusga. Kapag driver ka, kahit mainit maulan pa yan, basta para sa pamilya, ipatuloy ang laban. Hindi madali ang pagiging driver lang kasi sa bawat pag-alis nila, mga buhay nila nakasalalay. Makakauwi man sila ngunit mga pagod nila ay nakakatamlay. Pero kahit na ganon, may inuuwing ulam at tinapay.